Sige, taas mo. Personal. So, dito. Yan. Ha? Basta hindi kagaya ng sa'yo.
Tingnan mo yung paulit mo. Favorite na. Favorite na. Favorite na. Ano na pa ako?
I will tell you. I will tell you later. I will chat you on WhatsApp. Wait. I will take a photo. Wait. I will chat you now.
Ate, Ano? nagbas tayo, di ba? Oo. Nagbas tayo. Ha? Nasaan ka ba? Ang favorite niyo. Matagal ka na nagkakap ni Kuya. In-interview ko lang si Kuya. Ramdam mo lang yung sakit. Masakit naman talaga eh. Salamat. Pagbibiyak. Kilala nga na ako Kuya. Hindi yata ako naligo.
I-add mo na nga din ito. Maliit lang naman. Ano? Oh, kanin. Mm. Sila kuya. Sige. Saan natin gagawin? Dito lang.
64 round yan.
Ano? Ay, sakit ang likod ko. Patingin nga. Napis ka na. Pinapano ko yung isa. Tulog na pala, no? Relax. Ikaw. Kala na kaya mataas yung po. Ha? Kapapalit kasi namin. Kal- Ay, okay. Kuya, sa susunod na lunes, anong oras ka? 8:30. Hapon na lang. 5:30 sa Lunes. Siguro malatapos kayo. May kasama ako, dalawa sila. Hindi na namin napupunta last. Sino? Hindi. Pag-20. Ay, Lunes nga pala na ako. Siguro may nakawag ka katulog. Oh? Takot daw siya. Parang... Picture mo nga ako, Tigay. Sino ka? Hindi na, ipasa mo na lang sa akin. Huwag niyo kita yung akin. Mukha mo ba? Pati mukha Huwag mo. na, mukha ko. Ito lang. Madudumihan yun. Hindi. Madudumihan ito, for sure. Didikit ba yan? Okay, ibigit ko. Ganyan ang kanin. Oo, ganito lang. Balik lang to. Anong floor ito? Anong floor ito? Iyosin akong babata. Ha? Iyosin akong babata. Bakit? Iyosin. Tapos Sabi, tagal pa si kuya. Oh.
Send mo nga sa akin, Maripe. Send mo nga. Check.
na agad sa vlog ko. Magkano lahat ko? Bigay mo na lahat ng pera mo. Wala nga ako. Magkano kuya?